So, ito na siya guys. Mr. Fashionista, rampa lang. Oh! Mr. Fashionista, hala sige rampa. Mr. Fashionista. What's up, Fashionista, and welcome back to my YouTube channel. So, for this video guys, ay hindi muna ako gagawa ng costume. So, yung gagawin ko po ngayon guys, is gagawa po ako ng head mannequin. So, you know guys, as you can see, my body mannequin right now guys, is wala siyang head. So, kaya kinakailangan natin gumawa ngayon. Kasi, yung head mannequin ay lagyan ko ng wig para mas nakakatakot siya tignan guys. So guys, ito na po yung pattern niya kung paano natin gawin ang body, head mannequin. So ito siya guys, no? So wag kayong mag-alala guys kasi nakuha ko rin ito sa YouTube. So wag kayong mag-alala dahil ilalagay ko dyan sa description yung pattern nito. Printable pattern. So ito na siya guys, no? So guys, so by the way guys, and of course guys, wala akong color black na tela, kaya ito na lang guys, no? Kaya let's go na guys. Go, bye-bye. Let's go. Keep on watching. Guys, no?